Gusto niyo po bang malaman kung paano matanggal ang pait ng labong in Japanese style? Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Another day na naman at binigyan ko ako ng aking kasamaan sa trabaho ng labong. In this video, ituturo ko po sa inyo kung paano gawin at paano tanggalin ang pait ng labong or bamboo shoot. In this video, gagawa din tayo ng isang masarap at napakadaling recipe using this bamboo shoot. Make it sure guys na paglilinisin nyo itong bamboo shoot nyo, kailangan meron kayong gloves kasi matinik at pwede kayong masugatan. Pag nakita mo siya, kala mo napakalaki, no? Pero pag nabalatan na siya, maliit lang na portion ang makukuha natin. Ayan na po mga lalabs, nabalatan na po natin siya at ito lang ang ating kailangan. Ito lang, ang liit lang, diba? Ayan na siya. Nabigyan po ako ng 7 pieces na labong. Ayan, 7 pieces po yung lahat. At isa-isa ko siyang babalatan. Yung nagbigay ng labong sa akin itong mga lalabs. Ang dami niya nakuha. Kaya binigay niya sa amin yung iba. At nahirapan na rin siguro siyang balatan kasi sa sobrang dami. It's a blessing from my co-worker. Namiss ko yung maganito kasi dati din, pag sa province, pag nakakakuha kami ng bamboo shoot or labong, ay talagang napakalagkit nga naman. At yung lagkit na yun, yung nagbibigay pait dun sa labong. Kaya ngayon, lilinisin natin to ng maigi at tatanggalin natin ang pait.
Thank you for watching, guys. If you love my video, just click the subscribe button and the notification bell for more videos. また今度のビデオでよろしくお願いします。じゃあねー。